welcome sa ating video for today. So, ano yun? So, kung nagtataka kayo, bakit kapareho na naman sa top ng kasi marami akong shoot. Sabay-sabay kong shoot yung intro-outro ng mga backlogs na video ko. So, ito na. Sabay-sabay ko silang binidyo. Kasi para hindi sayang yung makeup. Pero hindi sayang yung makeup. Okay? Para tipid. Para tipid. Diyan mainit yung lights. Ayan. So, itong video na to is intro dun sa nag-customize din kasi ako ng aking PC uli. Walang katahimik ang pag-customize ng PC. Ganun pala yun, no? Kasi pag laptop, no choice ka eh. Ganun na siya eh. Yung parang buo na siya eh. Pag PC, parang pang-hypnotize yun ng mga pang-hypnotize yata yung mga kumpanya para bili ka ng mga items para sa PC mo. Pero yun nga. So, nag-customize ako ng system unit ko ng PC. Kasi, inakyat ko siya dun sa may taas. So, wala na siya dito sa may table area. Kasi, yung table ko ng PC tsaka ng table ko ng crafting is magkadikit. So, kapag nag-grind kasi ako, hindi. Nag-grind ako, nagsasand, napupunta lahat dun sa PC, lalo na dun sa intake fan. So, ang naisip ko, kapag tinaas ko yung PC, medyo hindi siya mapupuntahan ng mga ng mga residue ko ng mga pag-craft. So, tinask ko siya doon. Diba yung dati kong case is yung rock. Ano nga ba yun? Ano nga ba? Rock. Huna yata yun. Huna ba yun? Huna or Huna. Basta yung rock na mataas. Yung ang tawag nila sa tower, mid-tower, full tower, basta yun. Yung Raccoon 2, yun yung aking dating case. Which is, hindi dapat talaga yun yung case ko kasi hindi yun yung unang plano kong case. Yung hinahanap ko kasi yung case before, yung Cooler Master na maliit lang din. Tapos, more on airflow siya. Parang pang micro ATX kasi 'di ba micro ATX lang yung aking motherboard. So yun yung gusto kong case dapat para mas maliit kaysa dun sa mga usual na PC cases. Kaso hindi siya available nung time na binili ko yung mga parts ko. Sobrang excited na akong set up or i-build yung PC ko kaya napabili na ako ng Raccoon na. Hindi ko na makakalain na ganun siya kalaki. Hindi ko akalain, hindi ako prepared na ganun siya kalaki. So, ayun. Yung dati kasi nakalagay lang siya dito, 'di ba? Kahilera lang siya ng table ko. So, yun. Mas napupunta yung mga dust kasi sa loob. Kaya, mayat-maya ako naglilinis ng PC nung time na yun. Tapos, ang daming mga residue nga ng mga grind ko tsaka sinand ko. Kaya, naisip ko, nung dumating si Papa, nagpagawa ako ng second floor. Nagpagawa ng second floor ng PC table ko. Tapos, dun ko ilalagay yung system unit. Nung nilagay ko na yung Raccoon na dun sa taas, abot na niya yung ceiling. Sobrang, kasi ang taas niya, kaya yun, abot na niya yung ceiling. So, kaya, bumili ako ng bagong case para sa aking PC, which is yung mapapanood nyo ngayon kasi ang video nga pala na to ay yung video ko nung sinetup ko yung PC na yun. So, yun. Maglilipat ako. Ang video na tayo paglilipat. Maglilipat from Raccoon to yung bagong
case na Techwear Quad Mini Cube. Yun din yung kasi dati kong plano na case dapat eh. Nung wala yung Cooler Master. Tas, wala din nga pala yung Quad Cube Mini. Something. Kaya, yan. So, ito. Panorin nyo na. Tang! Ayan, kasi nag-rearrange kami dito sa may kwarto, kaya ang gulo. So, tapos yung PC ko pala, ayusin ko sa ngayon kasi yung PC ko, lilipat ko dun sa may taas. Tapos, ito yung dati kong PC, diba? Yung mataas na tower. Hindi siya kasha. Actually, kasha siya pero masyado siyang dikit sa kisame. So, kaya bumili ako nitong Cube. Techwear Cube. Quad Cube. Ganito lang siya kalaki. So, yan yung size difference nila. Itong mataas kong lumang PC. Tapos itong Cube na bagong case. So, ang gagawin ko ngayon ay lilipat ko lahat ng laman neto dito. Ngayon, so, yan. Magiging challenge yung paglipat kasi ang liit na lilipatan niya eh. So, paano yan? Magwagapalit na rin kasi ako ng thermal paste pala. Kasi ilang bad na so hindi pa ako nakapalit ng thermal paste. So, yan.
Ayan, so napanood nyo na yung video ng paglipat ko ng mga PC parts ko dun sa aking bagong mas maliit na case, which is yung Techwear Quad Mini Cube. So, hindi ko yata na-videohan yung after na naging itsura na niya kasi gabing-gabi na yata na magmamadaling araw na nang natapos yata ako. So, ito na lang. Papakita ko na lang sa inyo yung bago niyong itsura. Excuse me po. No. Napapababa. So, ito, papakita ko sa inyo yung bago na niya na itsura kasi nandun na siya sa taas. So, wait lang. Ayan! So, ang hirap film ko. Dito na siya sa may taas. So, ito na siya. Tada! Ang cute ng case na to eh. Kitang-kita yung mga palaman sa loob eh. Palaman sa loob. Tapos, nakahiga na yung motherboard ko. Teka, pumina, excuse me. So, huwag kayo mabother sa mga wires na yan. Hindi nyo naman wire yan. Hindi kasi meron mga OC sa wires, diba? So, hindi naman masyadong OC sa wire. Kaya, let them be. Pero again, yan yung itsura niya sa loob. Ay! Pag nilalapit ko, nagkakaroon ng guhit-guhit. Pero yan. O gumuguhit-guhit ba siya dahil dun sa disco party ng mga fan. So, ito yung GPU ko na nakakatuwa kasi nakatayo na siya ngayon. Kasi nakahiga nga yung motherboard, diba? So, yun na yung mga mga RAM ko. Hindi ka maikot. Mamaya, pakita ko sa inyo yung ibang parts. Pero yun. Andun na sila sa taas. Na-evict na si Captain Marvel sa loob. Nagpa-party-party na lang sila dito sa may taas. Kasi, ano din yan. Parang see-through din. Teka, pakita natin. Sisilipin natin ang loob. Excuse me. Ayan. Ito yung top view. So, meron din kasing silipan sa loob. Excuse me po. Mr. DHL. Tada! So, yan. Yan ang setup niya. Ang cute din tingnan. So, yan. So, wala nang space para mag-display ng something sa loob. Pero, okay lang kasi... Oo, wait lang. Ayan. Ayan yung top view. Tapos, ayun pala, kahit mas maliit to kasi parang kalahati lang to nung ano na, yung size. Kita nyo naman nung sinetup ko yung size comparison, pinakita ko naman yata. Kahit pala maliit tong case na to, kasya din yung mga malalaking GPU nakita ko dun sa ibang ano, sa ibang mga nagsisetup. Kasya yung mga 3 fan ba yun? Yung mga GPU. Tapos, meron din siyang bracket para kung gusto niyo mag water cooling. Pwede siya dun sa 240mm na water cooler. Tapos, kasya yung dalawang SSD, tapos dalawang HDD. So, hindi siya ganun ka-restricting pagdating sa upgrade. Kasi pwede ka pa rin maglagay ng extra stuff. Ayan, bababa muna ako. Ayan, tapos ipapakita naman sa... Yeah! Ibaba ka ba yung tripod? Tapos sa ilan na... Ayan. Ito na wait lang. Ito na yung itsura ng harapan ng aking PC. La, tingnan nyo. Nilagyan ko siya ng tenga. Meron siyang tenga. Kasi, napansin ko, yung mga fans, makasalang mata. Kaya ginawa ko na lang siyang pusa. Kaya lagyan siya ng tenga. So, sakto kasi gusto kong i-customize yung PC case ko para maging pusa. Sumakto siya. Kaya, yan! I'm happy! Ayan. Gusto na siyang pusang case. Pusang case. Tapos pa ilaw para makita nila yung ano. Ay, hindi pa rin kita.
Wait lang. Ayan. So, medyo kita na siya. So, kung natatandaan nyo to sa video, inano ko siya, pinaintan ko siya ng pusang nakatalikod. So, nag-uusap sila. Nag-uusap sila. Yung malaking pusa at saka maliit na pusa, nag-uusap sila. Cat talks. Tapos ito, bagong additional na Borloloy sa aking PC. Borloloy? What's a Borloloy? Accessory. Ayan. Ito yung bagong additional na nilagay ko. Ang aking name na bigay ni Camille and HL and Kaden and Chloe. Thank you. Bookmark daw siya dapat talaga, pero wala kasi yung book. Kaya pinang-mark ko na lang siya sa PC ko. So, ayan. Oh, ganda naman bagay. Kasi meron siyang purple stone. And yung color ng aking PC ay purple, pink, black, and white. Purple, pink, black, and white. Pero yan. Yan ang aking bagong system unit. Nasa taas na siya. So, yay! Tapos tingnan nyo. Mukha siyang pusa. Diba? Ang saya mag-customize! Kaya yung mayaman yung mga ay, sorry. PC partsan. Dahil sa mga katulad kong di matahimik sa PC. Ayan, so nakita nyo na yung aking bagong system unit na which is mas happy na ako kaysa yung sa last na unit ko kasi laking-laki talaga ako dun sa isang case ko. So baka bigay ko na lang yan sa aking kuya. Yung case na isa. Tapos, ayan. Maganda na. Maganda. Kasi meron ng theme yung aking system unit. Tapos medyo nagmamatch na siya dito sa aking bagong keyboard tsaka mouse. So, hindi naman masyadong match na match. Pero, pwede na. So, ang masasabi ko lang din kasi mag-customize kayo ng mga PC nyo kung saan kayo masaya dapat. Kasi may napapansin ako sa mga group, sa mga, kasi sumali ako dun sa mga medyo PC groups or kung saan nag-share yung mga tao ng mga gears and whatnots nila. So, napapansin ko kasi medyo laging uy, dapat ganito, ganyan, ganyan. Uy, dapat ganito, ganyan, ganyan. Uy, dapat ganito. Dapat ito na lang yung ganun. Which is okay na magbigay ng opinion. Kaso dapat hindi mo binibase yung mga, yung mapipiliin mo based sa opinion ng iba. Kasi, at the end of the day, ikaw yung gagamit ng PC mo and sa'yo yung PC na yun. So, kung saan ka masaya, dapat yun yung gawin mo. So, kung gawin mo lang guide yung sinasabi ng iba, pero wag mo namang i-base yung buong mo dun sa sinasabi ng iba. Kasi diba, kaya mo nga kina-customize yung items mo para maging personalized and para maging sa'yo. So, kapag kung i-base mo lang dun sa iba, di kanila na yung PC na hindi na yun sa'yo. Thank you sa panonood and kung nagustuhan niyo ang video na to, don't forget to hit like, subscribe, and ring that bell icon. See you sa ating next video na backlog pa rin. Sige, see you! Bye-bye!